Love Trip! Love Trip! Love Trip! Mula alas 3 hanggang alas 6 ng gabi. Oh yeah! Sa 90.7 Love Radio. Love Trip! Kasama ang inyong muy delisyosang ka-love team. Mara Tony! Mara Tony! Ikaw, anong trip mo? Bakit naman ganyan ang pagmumukha mo, kuya, ate, kute? I know, medyo traffic ngayon and I know na nakakaubos talaga ng pasensya kapag ganyan. Yung tipong ang dami-dami mo na sanang pwedeng magawa. Pero nandyan ka sa kalsada at you are so stuck. Mabuti sana kung may kayakap ka, holding hands man lang. Ay. Anyway, nagbabalik po ang inyong kadaldalan na daldalerang atleta DJ Mara Tony. At ngayon nga, no, ongoing na po ang sona ng ating mahal na presidente, si Bongbong Marcos. Bagong Pilipinas, bagong muka. May prinsipyo at isang salita. Ay, parang mas una pang nabago yung mukha ko kaya sa Chares. O yeah, sa mga nag-iintay, lalo na sa'yo, minsan kapag ganitong mga oras, natanong mo ba yung sarili mo, teka lang, ano bang trip ang pwedeng gawin kapag ka-traffic? Trip mo bang tumunganga at magyosi-yosi na lang? Napagsabihan ka na ng huli, di ba? O mas trip mong gawing productive? Yung mga tipong okay lang, kahit nakaupo ako, at least medyo productive ang aking oras. May pagkakakitaan. Nag-live selling no, habang nag-drive. Well, minsan kasi, mas maganda kapag inilalaan natin yung oras natin sa mga bagay na kapag ka-traffic, yung feeling mo medyo hindi nakakadagdag ng stress. Kunwari, ayan, magbilang ka ng billboard. Yan, bilangin mo kung ilan yung mga billboard na may mga facial, may brand dyan. Umalay mo, makitaan mo rin kami ng billboard minsan ng Love Radio. Ay, sana naman. O, kaya naman, meron din naman ibang trip eh. Kunyari, kung ako ang mata-traffic, siguro ang pinakamaganda kong gagawin trip kong maghanap ng bagong short, bagong sports bra para syempre more outfit for running. O pwede rin naman. Pwede kang yaya dyan sa kaibigan mo na matagal mo nang di nakikita, kausapin mo sa telepono. Abi, wag naman yung habang nagdadrive ka kapag nandyan siya, bigla kang kakausap. Wag ganon. Mas maganda yung kapag traffic. Yan, dyan mo siya yayain. Saka naman magaling, yayain mo lang kapag bored ka Pero syempre, ang pinakamaganda sa lahat, trip natin ang peace of mind ngayong araw. Sko, dami-dami ng mga pinapangako. Lahat naman, napapako! Kaya kapag ganitong mga oras, mas masarap, mas okay, at mas malamig sa puso kapag alam mo sa sarili mo na galing sa'yo ang peace. Taray, mapa-peace, peace, peace. Peace be with you. Peace be with yourself first. Mamaya bibigyan kita ng mga ilapang trip na pwedeng gawin habang bumabiyahe, lalo na ngayong traffic, baby. So habang ngayon, chill ka muna. Pakinggan muna natin ang mga pangako niya na Charosh! Magbabalik ang inyong daldalerang atleta, DJ Mara Tony. For now, makinig muna ng Feel Good Music. Ngayong Feel Good Monday. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Metro's number one. Metro's number one. Love Radio.